Organisasyon ka ba na may koleksyon ng mga magnetic tape na hindi pa na-organize o na-convert sa digital na format? May planong mag-archive pero hindi alam kung saan magsisimula. Ito na ang tulong na hinihintay ninyo, ang Audio-Visual Archiving Essentials. Sa videong ito, gagabayan namin kayo kung paano masisimulan ang pagpe-preserve ng inyong mga magnetic tape collection. Ang mga pag-uusapan natin sa video na ito. Archiving ang proseso ng pagpe-preserve ng mga mahahalagang dokumento o records para ma-access o magamit pa rin natin sa hinaharap. Importanteng ma-preserve ang archives para patuloy na ma-access ang mga record na may pangmatagalang halaga o enduring value sa isang individual o organisasyon. Hindi lang mga records na nakasulat at nakaprint sa papel ang ina-archive. Kasama na rin ang mga video na tinatawag na mga audio-visual material. Ngayon, ang mga video madalas na nakasave sa SD card o di kaya sa tinatawag na cloud. Pero dati, sa loob ng ilang mga dekada, magnetic tape ang pangunahing gamit para makarecord ng mga audio-visual material. Ilang halimbawa ng mga magnetic tape: U-matic, Betacam, VHS, DV-cam, Mini-DV at iba pa. Naku, kung naabutan mo pa ang mga ito, napag-aalaman na ang edad mo, di ba? Pero ang malungkot, may hangganan ang buhay ng mga magnetic tape. Isang babala ang inihayag ng grupo ng mga audiovisual archivist mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tinawag nila itong Deadline 2025 na nagsasabing ang mga koleksyon ng mga magnetic tape na hindi pa madidigitize o mape-preserve sa loob ng taong 2025 ay nanganganib na masira o mawala ng tuluyan. Mga importanteng photographic at video material na nasa magnetic tapes na maaaring tuluyang mawala at hinding-hindi na mare-recover sa susunod na taon na ang 2025. Habang ang mga developed countries puspusan na sa pagpe-preserve ng kanilang mga magnetic tape, dito sa Pilipinas, ilang mga organisasyon pa lang ang nakapagsimula na ng kanilang AV archiving. Naku, bakit nga ba mabagal ang AV archiving sa Pinas? Ayon sa isang survey na nilahukan ng ilang mga organisasyon sa bansa na may mga magnetic tape collection, ang kanilang mga tauhan madalas kulang ang kaalaman tungkol sa AV archiving. Wala ring sapat na pondo at suporta at hindi alam kung paano nga ba ito sisimulan. Layunin ng AV Archiving Essentials na magbigay solusyon sa mga problemang ito. Ang AV Archiving Essentials ay isang starter kit para sa mga organisasyon na nais masimulan o ipagpatuloy ang kanilang archival initiatives para maging accessible ang kanilang mga magnetic tape collection. Kasama sa AV Archiving Essentials ang Basic Concepts and Principles of Audio-Visual Archiving, Audio-Visual Preservation and Access, at Good Practices of Audio-Visual Archiving. Maaaring gamitin ang starter kit na ito ng parehong pampubliko at pribadong organisasyon sa kahit anong stage ng kanilang archiving journey. Hindi pa huli para ma-beat ang Deadline 2025. Simulan na ang inyong AV archiving journey. Download AV Archiving Essentials. Download now!